Making sure na mapupup kayo dyan, ha? Hindi yung panay ano lang eh. Panay laro. Baka mamaya. Wala naman ako nakitang may mga pop sila dito. Siguro dito din nagpupup. Ay nako. Sabi ko nga sa inyo eh. Huwag kayo mag-play dyan. This is not a playground. Oh yan. May puminang na oh. Ayan yan. Si ano ito. Magaling ito. Marunong yan oh. Tapos na siya mag-pee oh. Pop! Pop naman! Ito si Blackie. Ay, ito din. Nagpihi na rin. Oh. Ayan. Natuto na sila. Ay, ito din. Pipi na rin to. Oh, at least marunong na sila mag-pee. Tapos pag nag-pop sila, ayan. Kaya kailangan malinis lang dito lagi. Loko itong mga malalaki kasi mayroon silang maliit dito. Oh. Hindi nagpipi yung mga malalaki. Ayan. So, happy kayo ngayon. Play ha. Ayan, nilagyan ko ng karton yung mga side kasi gagalit yung asawa ko. Dumi-dumi na raw. Bodega. Ano ba? Kadire daw. Yung asawa ko. Ano ba yan? Ay, siyempre, mga ano ito eh. Mga kuting-kuting eh. Ayan o. Oh, what did you smell there? Morning. Ayan. Ala. Sige. Pop. Parang matuto sila mag-pop. Ayan, pupunta na lang yan sila dito. Mag-pop-pop. Ayan. May maliit. Oh, ayan, sige. Jump. Done na yan siya nagpihi. Ayan, tapos na sila nagpihi. Ito si Black. Ikaw. Sige na. Baka ko. Ayan, tumatain na yata ito eh. Ang gaganda ng mga balahibo nila guys. Ayan. May lahi kasi yung tatay. Ayan. Oh, ayan. Nagpop na ngayon si Blackie. Oh. Oh, ayan. Natuto na sila. Don't eat! Jesus. Don't eat! Ayan. Tapos na. At least si Blackie matuto na rin mag-pop. Yung isa, si Blackie 2. Si Blackie 1. Ayan. So, marunong na sila. Dito na sila nagpo-pop sa Peter Pan. Ay, baby. Ano, baby? Ano? Oh, baby Oreo. Wanna pop? Yan si baby Oreo din. Oh, ayan. Gusto na rin yan mag-pop. Hindi pa siya makapop. Tingnan natin kung anong gagawin niya. Mamaya na yung play. Ayan, so that is the update now of my kitten. So, anyway, marunong na sila mag-pee. Diba?